Rider naman po nasawi sa salpukan po ng tatlong motorsiklo sa Umingan, Pangasinan. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nasawi ang isang 31 anyos na rider matapos masangkot sa salpukan ng tatlong motorsiklo sa kahabaan ng barangay Cabanatuan, Umingan, Pangasinan. Ayon sa investigasyon, biglang sinakop ng isa pang motorsiklo ang linya ng sinasakyan ng biktima na naging sanhi ng banggaan. Dahil sa lakas ng salpukan, nadamay rin ang isa pang motorsiklo na nakaparada lamang sa gilid ng kalsada. Sugatan ng mga driver at ng dalawang motorsiklong sangkot at agad naman ay dinala sa pagamutan habang ang biktima ay dineklarang dead on arrival ng mga doktor. Kasalukuyang nasa kustodiya ng kapulisan ang mga napinsalang motorsiklo para sa kaukulang investigasyon at tamang disposisyon. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.